Kung makapansin nyo pala mga kasinag, nag-iiba na po ang kulay ng kanyang balahibo. Hindi ko naman hinahangad at hindi ko naman hiningi sa kanya ito. Kusa niyang ipinagkalob sa akin mga kasinag. Matagal ko talaga itong pinapangarap mga kasinag. Ngayon natupad na yung aking pangarap. Ayan di ba? Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Ngayon pala, update ko kayo kay Pagaspas. Kasi ilang araw na mga kasinag na hindi ko kayo na-update kay Pagaspas. Update ko kayo ngayon. Ayan na. Okay, good morning. Good morning. Kain muna, kain. Kain ang fresh. Nalaglag. Uy, ang bilis ang paa nito Kala ko abuti yung kamay ko. Ang bilis ang paa mo. Kain na. Sige lang, kainin mo na yan. Kainin mo na, kainin. Very good. Sige na, kain na. Titingnan mo yung mga chikiting dun sa labas. Titignan mo mga chikiting dun. Mga kasinag, update ko naman kay Pagaspas. Kaso lang, ngayong araw maulan. Ayan nag-uulan na naman. Nakikita nyo ba yan? Nag-aambo na naman. Ang ganda ng panahon kahapon, tapos kaninang umaga ang ganda ng panahon. Ngayon bumanat na naman. Ganyan ang panahon dito sa amin, laging umuulan. Tapos lagi pang brown out. Kaya halos hindi ako makapag-upload mga kasinag. Hindi ko kayo ma-update. Yung simbahan pala mga kasinag, update ko po kayo sa susunod na araw Tapos yung paggawa ko ng kulungan nito, ngayon katatapos lang kasi ng pista, kaya hindi ko agad magawa ng kulungan si Pagaspas. Tapusin muna namin yung simbahan. Yung iba kasi mga kagrupo ko mga kasinag, busy pa. Nagpapaani pa yung iba. Yung iba may mga gawa pa. Kaya sa masusunod araw update ko kayo. Sa ngayon mga kasinag, update ko muna kay Pagaspas. Nakita si Pagaspas, ayun Ayan. Ayan. Pagaspas, kain na. Kung makapansin nyo pala mga kasinag, nag-iiba na po ang kulay ng kanyang balahibo. Hindi kagaya nung dati, na ang balahibo niya sa dibdib kulay brown lang. Tapos ilang piraso lang yung batik-batik na yan Ngayon dumadami na yung mga batik-batik niya. Nag-iiba na yung kanyang kulay. Ayan naman yung nanay ni Pagaspas. Ayan Hello. Yung talaga di ba nag-iiba ng kulay niya. Kain na. Pabig na baga sa Bengala. Yan Ay, galit. Galit pa sa iyo, nak. Galit sa inyo. Tumataas yung balahibo. Ayan galit tumataas yung balahibo sa ulo. Galit sa inyo. Istorbo daw ka sa pagkain niya. Ba't ka galit? Sabi ni nagtutubo na bagang ikog. Yung ani. Wow, Tapos ito si Pagaspas mga kasinag, naglulugo na po. Yung mga dating balahibo niya na mga naputol, na mga nasira, nagpapalit na mga kasinag. Napapalita. Kaya marami na akong naipon na balahibo niya. Ayan nakita niyo yan.
Ayan, tapos mayroon pa doon sa labas. Tapos ayan pa oh, mga nalalaglag oh. Grabe balahibo. Nagpapalit na po yan ng balahibo. Kaya gaganda na yan si Pagaspas. Oh, ano? Ha? O pabalik-balik ang iyong liig. Karaman sa sibag-isa. Iyo nga ni. Anggot kinuha yun. Galit ka ba ka dyan? Ano mo daw kang itsura? Daw. Oh, kaya pala yung tsura mo, kay galit sa iyo. Ayan o. Halbuanit. Galit siya at hindi ka nakakilala. Oh. Yan, iwan mo natin yan dyan mga kasinag kasi na-store mo natin. Tapos dito, nagluto sila ng almusalan. Ang almusalan namin dito ay ito. Napakasarap na. Yan, sinangag, walang bawang. Gwa! Ay, meron yan. Bagay. Tapos ito, alam niyo mga kasinag yan? Alamang. Ginisang balaw. Mga kasinag, ngayon pala mga kasinag, may tao lang akong nais pasalamatan. Nagpapasalamat pala ako sa isang viewers natin. Na ayaw naman magpakilala, na nagbigay sa akin ito mga kasinag. Ito mga kasinag, matagal ko na talagang pinapangarap to. Kaya natutuwa ako na sobra mga kasinag. Bakit ka umulan? Alas digyaan. Ang Paano ko cellphone ko. pakita? Umuulan. Agwa di mayo lang. Ay oo, agwa di Mayo nga ngayon mga kasinag. Unang ulan ito ng Mayo. Ito lang. Nunoy, magkakampay yung nunoy. Ito pala tinatawag na agwa di Mayo mga kasinag. Ito ang unang ulan kasi sa amin ng Mayo. Agwa di Mayo. Wala, basa tayo. Ito mga kasinag yung niregalo sa atin ng isa nating viewers. Ito. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. Ito 'yon. Anong tawag nga dito? Ganda. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ito yung niregalo sa akin mga kasinag, oh. Ayan, oh. Dikit lang. Tapos yun, okay na. Lagay na cellphone mo, pero ako yung cellphone mo. At ito yung napagpraktisan ko na itong mga kasinag eh. Matagal ko nang pinapangarap itong mga kasinag. Dahil sa may mabait tayong viewers na umuwi dito sa amin, ako ang pinagkalooban dito na hindi ko naman hinahangad at hindi ko naman hiningi sa kanya ito. Kusa niyang ipinagkaloob sa akin mga kasinag, kaya nagpapasalamat ako ng marami. Yan, balance natin, balance. Kabalansa. Bakit hindi ko ma-open yung cellphone mo? Okay naman yan. Nine. Hindi nakabalance Balance mo natin mga kasinag ha. I-balance mo natin. Yan. Kasi ito mga kasinag, may application siya. Uy, napatakan. May application kasi ito na DJI Mimo. Ayan o. Tapos paano nga ba ito gamitin? Camera. Kailangan pala open ang Bluetooth. Ayan, Bluetooth. Ayan, connecting. Ayan ang mga kasinag. Tapos camera. Ayan na oh. Okay. Ayan na. Sobra ako nagpapasalamat sa iyo idol, sa tiwala at suporta na ipagkaloob sa akin. Thank you so much talaga. Matagal ko talaga itong pinapangarap mga kasinag. Ngayon natupad na yung aking pangarap. Ayan oh. Oh, di ba?
Ayan ba, oh. Okay. Balik naman natin, balik. Ayan. Pababa. Pataas pala. Pababa. Baliktad. Mababa yung camera, pataas. Oh. Ayan. Ito yung pagkaloob sa akin ni Idol. Ayaw na magpakilala mga kasinag. Hindi na siya nagpapabanggit eh. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa iyo, Idol. Hindi ko man talaga hinahangad ito. Kusa mong pinagkaloob, kaya nagpapasalamat ako ng marami. Marami sanang mas deserve para dito, pero sa akin na pinagkaloob, kaya salamat talaga. Thank you so much. Thank you ng marami. Yan, patayin natin. Naipakita ko na sa inyo mga kasinag. Pag-aaralan ko pang mabuti ito kasi hindi ko pa master, hindi ko pa gamay kung paano gamitin. Ayan, pinatay ko naman siya mga kasinag. Tapos itupi na natin, ganyan, oh. Lock. Oh. Okay na. Tapos yung handle niya, yan lang. Yung stand niya, ito mga kasinag, yung stand yan. Dati talaga mga kasinag, pinapangarap ko lang talaga ito. Napapanood ko lang dati ito mga kasinag. Sabi ko, paano kaya ako magkaganyan? Sabi ko ganun. Pero ngayon, natupad na ang aking kahilingan. Kaya salamat talaga kay Idol. Ano yun mga kasinag? Kababata ni Mrs. Hindi man niya ako kilala, si Mrs. ang kilala niya. Pero ipagkalob niya sa akin to. Kaya salamat talaga. Yan, itabi na natin. At ibang ng panahon, paulan-ulan. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa inyo mga kasinag. Sa walang sawang pagsuporta at pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Ito pala mga kasinag, magagamit ito ni Mrs. pag siya nagbablog. Kasi hindi siya pwedeng gamitin sa GoPro. Gagamit ko pag vlog mga kasinag, itong camera natin GoPro. Hindi siya pwedeng gamitin, sa cellphone lang talaga kasi may application siya na para mapagana ito. Kailangan naka-open yung application para mapagana itong ano na ito. DJI ano nga ito? Review. Hindi ko alam mga kasinag. Bahala na kayo sa mga nakakaalam dyan. Basta kayo nang bahala mga kasinag kasi hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Basta alam ko tripod lang to eh. Pero nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat na magsuporta, mga tumulong para sa aming simbahan. Update ko lang kayo sa mga susunod mga kasinag. Pagkisami nun sa nagpadala ng paggawa ng pagaspas, bahay, yung kulungan. Hindi ko muna kayo ma-update ngayon mga kasinag. Gawa ng katapos lang naman ang pista. Marami pa akong inaasikaso. Sa masusunod, update ko kayo doon sa simbahan. Sa lahat ng nag-sponsor para sa aming simbahan, sa lahat ng tumulong, magpanday, sa mga nag-donate, maraming salamat po. Nakita nyo naman mga kasinag ang resulta ng inyong nagawang tulong para sa aming simbahan. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa inyo.